Hey, what's up? Kumusta everyone? Nagbabalik naman ng inyong collab. And on today's vlog, we are going to Tagaytay City. Kaya tara, samahan nyo kami mamasyal. Let's go! At dahil kami ay magmumula sa Batangas City at papuntang Lemery ang ruta namin, madadaanan namin ng Fantasy World. So ayan, tumigil muna kami at nag-picture-picture. Kita mo si tatay. Kitang-kita ang buong Taal. Wow, amazing! Tara na! So ayan, nandito na kami sa Tagaytay Picnic Grove. At ang laki na ng pinagbago ah. Ang last na punta ko dito siguro mga year 2005 or 2006 yata. Ang tagal na! Tapos wala pa yung mga ganyan-ganyan yan, yung zipline na yan. Tsaka yung ito, itong building na to, wala pa yung dati. Puro mga cottages lang sa baba. So we are here at Fairbairn, Tapsilogan, home of XMLO Whitby, Pride Tao Willis. At dito kami magla-lunch kasama ng magandang view na ito and with the fresh air. Ito yung mga kubo-kubo nila. Yan. Tapos habang kumakain ka, yan, natatanaw mo yung Taal Lake. So ayan, dito kami nakapwesto. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan. Wow! Ang ganda! Diba? Habang kumakain ka, tapos titingin ka doon sa kalayuan na yun, may kita mo yung buong Taal. So nice, so beautiful. At dumating na rin ang aming order. Gutom match na kami. Pork silog. Wow! Pork silog again. Lipat natin mga Sapsuy. Bulalong. Ito, ganito dapat ang pagkakaluto ng bulalo. Malambot at hindi lumalaban pag kinagat mo. Ito din grilled pasit nila. Saktong-saktong pagkakaluto, hindi makunat. Uy, may pakanta pa. Ayan, habang kumakain kami, haharanayin daw kami ng ano pa na banda? The Acoustic Rhyme Band. Baby, I need a rainbow. Love, baby, you go. Please, there for those who sleep. Life is for us to keep. And if you're wondering what this song is leading to, make it with you. I really think we could make it, girl. No, you don't know me well. Every little thing that each time will tell. You live the things that I'll do. We'll see it. Wala naman po. Thank you. Thank you, sir. Thank you.
Sarap naman ang dessert nila. Hala, tatay sinisimot yung buko.